Hindi naman naisakatuparan ang desisyon ng Regional Trial Court Branch 53 sa bayan ng Rosales sa pagpapatalsik sa posisyon kay Vice Mayor-elect Isa Ako matapos maglabas ng temporary restraining order ang komisyon o ang First Division ng Comelec. Nilalaman ng TRO ang cease and desist order na sa pagpapatupad ng naging pasya ng korte matapos ang electoral protest na isinampa ng nakatunggali ni Ko na si Susan Casareno noong 2025 midterm elections. Di umano nakatakdasan ng patalsikin sa pwesto si Ko noong December 23 buhat ng naging desisyon ng korte. Ang naturang temporary restraining order ay epektibo sa loob ng 60 araw. Sakali man na maipatupad ang naging pasya, mayroon pa rin naman ng umiiral na status quo ante order na nagbabalik sa sitwasyon bago lumabas ang naturang desisyon. Ayon kay Ko, tuloy ang kanyang pagtatrabaho sa 2026 matapos manaig ang katotohanan. Sa darating na January 15, 2026, itinakda naman ng The Commission o ang First Division ang pagdinig sa naturang petisyon. IFM News. IFM News. IFM News.